Anhapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Mga tugang ang mga helang kangatay arogan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang nadarakan sobrang paginom ninala ko pagkaon po nintaba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay pan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po salud as in proteksyong kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid saro pong epektibong proteksyon sa saro pong epektibong solusyon sa pagdataon ng proteksyon dahil ang po taan silimarin yan po sarong natural na antioxidant na nakatabang para matawan ng proteksyon ang atay. Sa ralo na pag-inom kang Liver Aid, pwede pong mapugulan o pwedeng mabawasan ang problema kayan. May bisyo man o wala, mahilig man uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahil tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na! Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga butika nationwide. Alright, sige. Bueno, inutong ko na muna ini ha. Tatod, mapuga na kita kan mga isyu sa tuyang palibot. Inutong ko na muna ini. Primero, good morning tabi kay amigong Nong Smith Shop. Yan. Salamat migo sa isnakan kaso hapon. The best yun na de. May syupaw ito yun eh. May syupaw eh. May syupaw, the best migo. Kulay gwa pa ki pangrimate. Pangrimating masiramuno na bihon. The best. Alright. Thank you tabi amigo. Inutong ko na muna ini mga tugang na ang nung meet siya pala niya dyan sa Odkan Legazpi. Dako ng branches ini sa halos sa Albay, Sorsogon area tabi. Dako ng branches ang hanapon lang ni doon na ang tatak na Nongs. Yeah, Nongs Meat Shop. Yan. Sige migo. Alright, now. Sige. Okay, so ay garo pwede ang lalaki. Okay, sandali lang. Tayo ko interesadong mag-practice. Alright. Okay. Sige, now. Araw kayo ni. Ulitin ko lang ini. Tapos si Ma'am Brenda, nag-chat sa kuya kasabong aga. Sa 23 baga na hapon, iyo ang aldaw kan mga senior citizens. Diba? Aldaw kan mga senior citizens. Pasalamat po kan DCGB sa mga seniors. Tapag ka Disyembre baga, pigatawan taki doon sa mga aki, pasatuyang wish ko, regalo. Diba? Now. Ang naghahanap tabi kami kay mga seniors na matibay magbayli. Bayli. May number kaya, may production number ang DCGB, basta naman Brenda, sa mga seniors na matibay minabayli sa 23 na hapon. Kung kamo tabi mga tugang tatao matibay kamong minabayli, o baski ba kung man matibay yun, basta tatao sana. Seniors, matibay ka mo na magpaikol-ikol kang lubot nindo. Matibay ka mo nagpaikol-ikol kang lawas. Magdidi po ka mo sa DCGB sa agang alas 9. Iga po ki-practice sa agang alas 9. Tabi, sabi ni Ma'am Brenda, 9 o'clock po sa aga sa DCGB, ma-clear po si Ma'am Brenda kisarong production number para po sa aga, tabi na aktibidad. I mean, para sa 23 na hapon, na aktibidad. Kaya kung pwede po sa agang alas 9, dumigdi po kamo, digdi po sa DCGB and practice. Iyo po, babae, tabi, or pwede man da so lalaki. Sabi ni Ma'am Brenda pala, nagchat ngun yan, pwede da tabi ang lalaki na magsabay sa pagbayli. Yan. Hello? Hello po. Good morning. Hello. Good morning po. Hello po. Yes, ma'am. Good morning. Ay, tapos sorry po, napuputol. Ano yun sabihon ta? Tayan po na 23, yan po parte kang ika-67th founding anniversary kan DCGB. Ang samuyang founder na Sir George Ngunyan, gari 98 years old na, yan po siya sa Manila. Kaya nagbumonitor na lang siya kan mga pigigiri mo po digdi sa Legazpi. Tabi ang samuyang, ang ama, tabi ni Ma'am Brenda Locsin. Pinundar na ang DCGB, piyesta po sa Legazpi, October 24, sa 24.
nagpo ng broadcast kan DCGB na Iguana tabi ki transmitter mga tugang na nagpon sa Radyo Balagon October 24 piyesta sa Legazpi John piglon si Sir George ang programa kaya 67 po kami sa 24 kaya kasabapon may nag-aragi naman ng mga seniors kanya sa kwan po kamo magbalik sa 23 na alauna yan maguro enjoy lamang kita buro barayli kaugmahan dit ng mga papremyo para po sa Indogabos na mga seniors tabi na maagi duman sa 23 na hapon. Okay? Now, ayo po yan, sa nangahanap kami king mga matibay magbailin ng mga seniors, alas 9 po sa agang practice. Dili po sa DCGB. Okay? Now, araw kay ni. Ikadua, ang Willie Insan, siga po siya ki-activity. Rita, nagagatulang halunan ko yun Kaya, luluway-luway na. Ito bata, may duwa pang aldaw tabi yun. Hanggang pagkitang 23 Di bali pag 24 medyo may mati ang abu-abuhon kita ta. Anyway, karaunan masanta fiesta. Okay. So Willie and Sons, igwaki promo na may papremyo sa resibo raffle promo. Iga po kami kay Nikiuron, kansarong aldaw, nag-meeting kami. Ang kaipuan po digdi sa gigibon po ang duration tabi kang Willie and Sons may papremyo sa resibo raffle promo from okasuman kahapon October 20, 2025 hanggang November 30, 2025. December 12 tabi mga tugang ang raffle kaiyan aldaw na Biyernes. Diyan po sa Willie and Sons Albay Techno Zone alas 3 po nin hapon. Diyan sa Albay baga. So, opisina dyan na magayon nun. Ano ang gigibuhon kung may nasaray ka mo dyan na mga papeles sali sa Willie and Sons? Hanapon po nindo so delivery receipt. Delivery receipt nindo ng petsa December 31, 2019 backwards. Kung may delivery receipt kayang December 2018, basta mas kanong petsa, magbilang ka mong patras. Halimbawa, ang resibo mo dyan, delivery receipt mo, December 29 o December 1, 2019, pwede po yan. Basta pabalik yon, pabalik tabi ang delivery receipt. 2019, tabi pabalik. Tangkatuyuhan kayo ni, dapat sa mga valued customers tabi kang Willie and Sons, tabi, gari makarekoning nila na, dapat sina paugmahon giraray so mga haloy na po na siserve na customer mga tugang kan yan kang Willie and Sons tama kaya pila nga ang kantidad any amount po junior nagbal kang electric pan na 500 kaya baga baratong electric pan di ba 500 o ano pa yan any amount tabi 299 kaya nga malay mo sa mga sa mga orinitan bagay tubig, barato ang mga panahon. Baka igwa kayang nasaray ka po na delivery receipt. Itong delivery receipt tabi, dapat klarado ang detalye. Ipo-photocopy nindo po. I-photocopy, tabi so, delivery receipt. Pero dapat klarado duman junior, so detalye. Nahiling pa ining mga minasunod. Dapat yaon po, so, delivery receipt number. Yaon tabi kung anong petsa siya binakal. Date of purchase, asin po, yan po ang pangaran nindo. O pangaran kang customer tabi, dapat yaon. Yeah? Delivery receipt number, date of purchase, name of customer. Di pa sa material yun na ako na, no? Ayan pa, yaon na, no? Yaon, okay, sige. Di ba? Ikadua, ito dapat ang pagpinot, ang kaipuhan po, photocopy man sana. Yan, may delivery receipt ka, i-photocopy mo. Dapat po, visible so, delivery receipt number, date of purchase, buda ngaran kan customer. Yan, itong tulong ito. Now, anong gigibuhon? Kumakatabi gisaro na long white envelope. So, yan baga na legal size na envelope. So, white. Kumakagaito, kada saro tabing delivery receipt na photocopy, naka-photocopy na delivery receipt, saro tabi ang laog yun. Sa ilalaog mo saro. Kung may 10 kang delivery receipt dyan, 10 tabing sobre yan. Kada entry tabi sarong sobre, sarong entry, sarong single, sarong sobre yan.
Sabihin, kung may 5 kang delivery receipt, ilog mo ito sa 5 sobre para may 5 kang entries. Tama? Anong gibuhon? Sa luwas tabi, ngaranan, isurat sa luwas uni. Ngaranindo, ngaya, Henry A. Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. di ba? Ngaran, Arcadio Napolis Jr. Tapos, address. Anong barangay mo dyan? Ubaliw ka? Ano nga ni? Itaran, Pulangi, Albay. Iba ang address. Iba na sa address mo. Pulangi, Albay. Tapos, bugtak. CP number 09 chochocho bla bla bla. Isurat tabi ang CP number, boda tabi pirmahan, customer's signature. Yan, yung masang requirement ha. Sa luwas kan sobre tabi ha. Sa luwas kan sobre. Ngaran, address, cellphone number, signature. Yung tabi, 1 long white envelope, 1 delivery receipt. Kung may 5 ka, pero tabi, tandaan tabi delivery receipt, bako tabi resibo. Iba ang resibo sa delivery receipt yun, di ba? Ang resibo, so pag nagbayad ka na kang cash mo, may resibo ito. Bako po ito, ang kaipuan tabi iso, delivery receipt. Na yaon song pangaran, kan customer, yaon po kung anong pet sa binakal, yaon po so, delivery receipt number. Yan. Yan po. Ang mga taga-Willie instance, dahil pwede mag-intra, bawal. Tabi, dahil pwede sila mag-intra. Buda, ini po, approve ini kang DTI. During the raffle, yung tabi ang mga taga-DTI, approve yan. Dahil man ining promo ninda, pina-approve tabi yan sa Department of Trade and Industry. Yaon po yan. Yo. Sinya dadarahon, ay, sa gabos tabing branches kang Willie Sons sa Albay, Sorsogon, Camarines Sur, Camarines Norte, igwa po, darahon nindo duman, kung medyo nalibong ka magduman, dumidi ka mo sa DCGB, igwa po didikin dropbox. Diyan sa Salami, ihulog dyan sa dropbox kang hinatod na kasuhapon kang Willie Sons. Saan mga branches, Pulangi, Ligao, Piodoran, Ginubatan, Kamalig, dyan sa Tech Zone Albay, Legazpi, Tabaco, Sorsogon City, Gubat, Bulan, Erosin, Dait, Labo, Ragay, Sipukot, Libmanan, Iriga, Guwa, Naga, Pili, sa Virac, Basmati City, Buda, Kataingan, Igwa. Ano na ini? Oy, Tita Chit! Tita Chit ko Ano na ini? Garin ang mo na sa lugar sa buong Bicol Region? Garin ang mo na po kay branches kang Willie Sons Tabi. Hello? Hello? Garo inubos mo na, tabi, Bossing Willie. Garo inubos mo naman. Dadagi pa. Dadagan mo pa po. O tabi, yung tabi, darahon sa mga designated drop boxes, tabi, sa naigwan ng 25 drop boxes, tabi, sa Willie Sons Stores. Yan. Yun na, nasabutan. O yan tabi ang gigibon. Kung medyo na dipisilang ka mo, dumidi ka mo sa DCGB. Ano mga empleyado kang Willie Sons in its subsidiaries and their relatives up to second civil degree by consanguinity or affinity are disqualified to join. O dahil palang pwede hanggang ikaduwa nasalin lahi by affinity or by consanguinity. Hindi pwede ang mga taga Willie Sons. So taga DCGB po pwede. Asa mo yung relative? Dako, sa harungan, ibigpahanap ko sa delivery receipt ko, igaman kaming nabakal dyan sa installment baga. O, kung installment tabi, pwede yan. Iguang ki delivery receipt. Ngunyan, kung may hapot ka mo, magdumang ka mo tabi sa Facebook kang Willie Sons. Dumang po ka mo sa Facebook kang Willie Sons. Dumang ka mo mag-iklabo, mag-chenes-chenes. Maghapot-hapot. Dumang ka maghapot-hapot kung ano tabi ang mga gusto nindong ihapot. Dumang ka mo sa Facebook page kang Willie Sons. Okay. Hello? Hello po, hello. Good morning. Hello? Hello. Yes po. Good morning, ma'am. Hello po? Hello? Nawawala. Ay, sandali. May haputig di. Ano po, ako po dakolon resibo kang Willie Sons. Pwede ako mag-entry. Iba daw pangaran sa resibo.
bako po resibo ang pinag-urunan ta, delivery receipt. Pag nagbakal ka bagang appliances, natawang ka ki-delivery receipt na gari dakula kayo ng itsura ka yan. Iba man po ang resibo, pag nagbakal ka ki cash, may resibo. Iba man po ito. Ang kay po ang tabi, delivery receipt na yaon sa pangaran mo, so number, receipt number, delivery receipt number, tapos sungaran nindo. Kaya kay po ang tabi, delivery receipt. Bako tabi, resibo pag nagbayad ka. Yan. Hello? Hello? Mapagalon. Hello? Oh, Yeah. hindi ko lang pilihan UR. UR dapat, DR pare. Bakong official receipt. Oh, DR dapat ang kaipuan. Mapagalon pala maging spokesperson kay negosyo. Singulong kayo ni si Tita Chitboda si Bossing Willie kan talent fee. Oh. Mm. Kaya mong malingaw pag Christmas. Ano? Kaya mong malingaw pag Christmas. Kung nabablabad ka na. Be, pare, pag nagbe-birthday, pag-imbitaran na. Kung naman ako may nabawi sa kaon. Okay. Nabablabad ka na ako pag Christmas. Iyo. Oh, padagog-dagog sa nampahit, di ba? Grabe lang. Okay. Stress mo muna to. Iyo, para mo taga, ha? Okay? Oh, sige, Bigo. Salamat. Di ba? Yung tabi yan. Yung tabi. Oh, sa mga hapot, pwede tabi Xerox kang delivery receipt at pwede nga na isisabi pa sa nang kodosigo. Sisabi pa sa nang pwede. Dagit ka nga niya. Parang nga naghapot, dagit ka. Di man po. Nagpaliwanag lang. Pwede pang, ang requirement nga ni dapat photocopy kang delivery receipt. I-Xerox mo. Nautod baga kita ka. Ipa-Xerox mo nga ya. Ang Xerox po kaya brand iyang kang photocopy, copier machine. I-Xerox mo nga ya. Gari baga, bakal lang ikigasol. Tapos, bakalan mo pala, uning ibang brand. Hello? Good morning, ma'am. Hello. Yes po, good morning. Oh, hello, good morning po. Opo, ano po may paglilingkod? Opo, ano po ito, ma'am? Ay, di ko aram kung anong baili mo. Basta, sugari. Gari mga pang zumba baga? Sa mga buro baili na mga nag-ikul-ikul ang lubot baga? Dahil naman kay ipuan so, ang importante, so nag-ikul-ikul ang lubot, dahil man kay ipuan na nagtalibong ang pusod. Diba? Ta mga senior na baga ito, diba? Ay, gari bako po, dahil ko aram, basta may bailing, may production number. Basta po, so tato ang lubot maghiro, bako so pusod, iyo. Okay. Bye-bye. Ulo kon junior sa nagapod sa kuya. Na-imagine nyo na ang pusod na naghihiro pag nagbabaili. So, dyan pa sa ibang bailihan, mailing mo, ang pusod na naghihikol-hikol. Ang requirement ni ma'am, so, mareda tabi pa-hikol-hikol kang lubot. Makuan gayon, mano ni, ma-TikTok gayon. Okay, now, good afternoon. Na-traffic na naman po digi sa Malabog tayo parada ang Dicumsi. Pwede ba ipagbawal ang parada sa highway? Nailing mo na. May parada na ka mo sa Dicumsi. May parada na ka mo sa Dicumsi. May magparadahe dyan, tabi. Tantinan po, nata-traffic. Bata highway baga yan? Kung bako, sa gilid sa nanagi. Kanan din na ulang ang tinampo. Hello? May nag-text me go. Parang nga naghapot, dagit ka, balong, pundong ko ng radyo. Dahil mo pagpundo, ha? Hello, good morning. Good morning. Po. Paano kung ikaw sa imo sa trabaho ni Yusek Claire? Migo, maski sweldo na akong pirang ribo, din na nga na kumaakaw ka na problema nga. Papagalon gari. Di mo, trabaho mo na kung paano mo didipinsahan o ipapaliwanag ang atake, ang pag-ano mo i-dress up maray ang gibo kang presidente?
Tabing nagkakaturog ka kay Maray. Tabing nagigmata akong alas 5 mag-morning hirit. Problema ang 24 oras. Pero ining mga sa araw kay ni araw kaya ko ini. Nakakabilib mo ng trabaho ninda, no? Iyo ba? Abilidad. Papagalon ba gani? Pagano yan? Papagalon ba ga? Ikaan tagasarag kan presidente. Iyo. Taga-dress up ka kan maray dapat mari ang paka-deliver mo tanganing tumubod na mari ang performance Yes. kang presidente. Madipinsa ka sa Gabusyaw na. presidente. Gabusyawan so tapang. Madipinsa ka kang atake sa presidente. Oo. Sigurado yan. Ikaan masalag. Ikan masaraga, masala. Minda ko nang iturog pa si Claire Castro. Aning itarog pa man bagat. Magayon baga ang aura niya. Naka-make up pa nga. Magayon nung pangani pag binalawa sa TV. Magayon ang pabaga na. Ngayon nung babaga, di ba? Oo. Siguro bagad magkaturog, may naisip, ano nung itaramong ko sa aga? Oh, so bago VP, so tiga-plug mo baga no sa William Chance. Di ba sabi mo, pwede ang photocopy? Oo. Narumduman ko lugod sa sarongjo. Nano? Sabi kang teacher sa mga estudyante nga, differentiate photocopy and fax. Oo. Sabi da kan so babae na estudyante. Ngayon ma'am, ang photocopy sa almusal, Oo. Ang fax? sige sa ngirit kan babae, nagingirit, natanga nagingirit ka, ay ma'am, bastos nga ma. Oo. Ang fax nga after dinner, Gapuntang pondo dyan. Ay, nasa mo? Sarap yun. sige babae. Deng katultuling joke rin ni may na istorya na. Yun na po, klarado na kita. Yun na tabi so, any questions? Discussion? Clarifications? Her being none, the explanation is hereby forwarded to the proper listeners. Hello. Hello, Sir Henry. Good morning, madam. Ano oras po madyan sa senior? Alas 9 po sa aga, 9. Ay, alas 9. O, sige po. Mabalik, main-tra ka po. Dave, ako pwede, kaya lang may madihon akong pambato. Talaga? Nag-apot sa ko, ano oras na ama dyan? Alas 9. Okay po. Yan ang madihon mo daw, mas marayan sa imo. Oh, mas maray ini. Baka mas maray ka dyan sa madihon mo. Dave, pa pwede kaya ako. Nata, Anong pa sana ako? 28 pa sana ako. kagawad. Sigya po sunta pag nahiling ta ka. O, kasusaro, dinagitan mo ako. Sorry pala. Yun pala, adi. Anong masasabi ko ka? Alat ko na, napalingaw palan ako, na ikaw palan, person in authority. Sorry, tabi. Honorably ka palan. Marakaraw. Honorably ka palan. Kakaraman ta ka sa nakaan, adi. Ay, man. Ay, Oh. nakaan. Mira. Ano lang kita? Yugon mo. Kitang tao. Pag nasigya po taga, kasuhan mo okay, at ano ito, assault of a person in authority. Uyog-uyogon mo yan. Ay, man po. Kaya gusto ang takata. Permitin mo magmahon. Kitang tao. Mas kinailing ko sa picture mo ni Ago mo. Naugmaw daw ako magiling. Man. Pag-iisip ko, paano niya? Salamat. Pag-iisip ko kaya, napanood daw niya ako napatubod kayo ni sa agom niya. Hindi na siya makakako aki-arog sa ko. Okay. Iyo, tabi. Sige po. Salamat. Salamat. Iba naman sa inabutan ko roruntangon yan. Maseryoso na kita. Iba naman sa inabutan ta. Oras po ni, anong oras po madyan sa aga, senyor? Alas 9 tabi, sabi ni Ma'am Brenda, 9 o'clock po sa aga. Yan po, 9 o'clock. Dakulon ko tako kaya na resibo Tito Henry, palan, mabagyong riming ko ta, nagkawarara. Ay, iyan sana. Iyan sana. Problema, dapat po, delivery receipt po ang kaipuan ta. Yan po. Okay, now, di ko yan mamati na office na ako ma-announce. Ano ito? Di ko man iyan mamati ma-office na ako sa announcement mo po. Ay, kasubago. O sige, ulitin ko sa agang atab. Opisina na pala itong care ka mo, may bam. Oh, iyon nga na pagsabi tay. Bawal ang okay. Na, ganito. Sisyo tabi dyan sa Bicol University. Piga follow-up tabi ni Karen ngon yan.
Kay puntang, alat ko na, ilingon ko daw kung may number o kay Ma'am Karina Sales. Alat ko na, may number ka mo kay Ma'am Karina? Ikaw ang number kay Ma'am Karina dati. Ikaw na, ilingon ko daw. Gusto ko apudan si Ma'am Karina, tabi, madali lang ha. Igo akong number sa iya. Apo doon ta daw. Ay, wara talaga. Wara na sukwang ko, oh. Wara na akong number kay Ma'am Karina. So, na pag-iribatan, may reporter dyan. May reporter. Saral to ang pigataram ko ngunyan. Kasapon kaya, nagulpi ako kay Daplos. Actually, sa totoo, nagkakaraw-karaw lang ako sa endo. Pero ang pagmati ko po, medyo malain. Grabe sa Daplos ko kasapon. Buda, namarat akong Daplos duman sa Ayala, tabi. Siyempre, excited baga ako. Excited, medyo tense ka sa opening program. Buda, iba pa, kaya medyo kung kita. So, likod ko nagkulog, Buda. Nagpray naman akong bulong ka sa mga iba akong nagkaturog. Kaya, naginam akong paracetamol, Buda, may antihistamine. Nagimata ako sa bago. Medyo kaya nalit ako sa mga agang mga 10 minutes sa programa. Tabi. Kaya medyo nag-ugma lang ako. Pero taon mga 9 gayod, mga ilingin kong anong pwede ta. Diyan pong hapon, imbitado tabi ka. Ang topic ta dyan na hapon sa Ayala forum ta. Kami ni Pading Mar ang ma-host duman. Ang topic mi ni Pading Mar, responsible quarrying. Tama Pading Mar ade? Responsible quarrying. May speaker kita from Environment and Natural Resources Office. Ay, ano ba yan? Environment Management Bureau, EMB. Buda na imbitaran taman si Provincial Administrator Rolly Rosal. Buda so sa Enro Albay. Pero so Enro, nagsurat digil sa mo, dahil makatindir. Kaya may surat kami kay Administrator Rolly Rosal, buda kay Governor na ano yan, dahil makatindir. Dahil ko araw, halaba susurat, yan naka-file mi po. Tapos, sa iba pang mga best practices sa environmental protection. Ngaya, si Marlon Nalonggabela, kasarabay mi. Isa pa nga ito pa di, si sa Daragabaga, si agriculturist Menro Daraga. Sige pa di, Menro Daraga. Sige, John, pagkino tabi si Pading Mar? Menro. Edwin Ribangkos. Si Edwin Ribangkos. Yan, agriculturist Edwin Ribangkos. Nag-confirm ka sa hapon sa kuya, sumayaman baga pa di? Nagita lang ako kayo ito. Iwala naman ako kayo ito ni kagaya pa rin. Kung sasabi-sabi ng mga biro mong ganyan na, baka maniwala sila. Si Engineer Reynoso, yan, nag-chat ako. Pare, sabi niya, tuloy ba tayo, boss? Ganyan ko, tuloy tayo. Meron akong PowerPoint. Excited pa di? Sa Engineer, bambuhay yun, ano? Tama pa di? Bambuhay. Sa Engineer Reynoso. Tagusto tang i-propagate mga tugang ang pagtanom ki bambu. Kaya ning apwera kanda kung kitang magamit, ang bambu baga, marayo niyan kontra sa baha, etc. Naging makatabang para soil erosion, etc. Bulang bambu mga tugang, maray, nagulayon. Ang bambu shoot baga. One time, nakaurong nga si Dr. Professor Sabio, Mike Navera. Ang bambu, saro sa mga nutritious food, tabi. Yan na bamboo shoot. Yan. Sarapan sa mga nutritious food. Ano kaya, diyan na hapon, pag-restoryanta ko ng pag-apon na responsableng pagkakwari. Di kita gagamito ng mga, di kita madireksyon naman sa, whether we are anti-quarry or pro-quarry, whatever, mga to. But just want to deliver to you na magigwa kita ki pictures, anong klase ang pag-apon na responsableng pagkakwari? How do we know na ang sarong nagkakwari, responsable siya? Yan, di ba? May batas ka yan. Tampag issue pa lang kang quarry operation, duwa. Saro, nag-issue ang MGB pa ding marano. MGB, nag-issue man ang probinsya, ang lokal na gobyerno. Ang probinsya, Enro, duwa pala niyan. Pag mga 500 hectares pataas ang quarry operation, dumaan sa DNR. Pagbaba dyan, hindi po yan sa
lokal na gobyerno. Kaya sabot ng taon-taon. Paano maraman na ang quarry, ano pa rin ang noun kang para quarry? Quarry-rare. Marawat ka epekto sa imo kang naginam mo naman kaya akong bulong mo niya na aga pagkapamahaw ko ta. Gusto kong kontrahon sa namatian ko. Ano nga lang parakwari? Ano nga po kang parakwari? Quarry-rare. Sala ngayon na yung fight mo. I-simplify mo na, quarry operator. Yan, di ba? Mas klarado. Pag-resto yan, tapos-toto yan. Ha? Now, alas 8:20 na. Di, ngunyan, pigahalat ko sa follow-up. Kaya adyan yan na hapon palan. Adyan na hapon, nalaon na po dyan sa Ayala Malls. Now, pigahalat ko po so follow-up ni Karen sa Bicol University. VP? Go ahead. Actually, papaduma naman ako sa sa BSP. Dahil lang pinagturo na sa nagitakan mga personahe na nag-responde duman from BSP Region 5 na magduman na sana sa Daraga BSP. Ang unyan VP niya, pinagbabagtas na niya to. Arani naman sana kami, mga minuto lang, ilalawag ko na. So, makakaulay niya to duman. Sain? Sain ka maduman? Sa Daraga BSP. Anong BFP? Bureau of Fire? Yes, VP. Natatasindan mapaliwanag. Duman na sana ako pigturo. Dawa may nailing akong personalized pang BFP Region 5. Duman na sana. Ang kayo po nagod ka rin na makaoro, number 1, sa organizer. Yung VP, Ang BFP, ang aram mo, nag-rescue yan. Baka nag-rescue yan. Oo. Nag-rescue, nagpadala kung ano. Pero kayo po makaoron ta so, ngaya, siyang organizer ka yan? UIPSR o dumating na si Doktora kanina Sales. Siguro yan na. Organizer. Po. Dapat makaoron. Ano nangyari? VP, punin na kami, aranin na kami digdi sa... Sige, bala ka na. Sige. Yes, VP, minuto lang. Gusto tang makaoron yan na. Ano nang, na paano ito? Paano binakalso, smoke, colored bomb. Kung if that is the right term, I do not know. Kung yan, pero yung ginamit sa Diyos ko sabi, if that is the right term. Sa ito, binakal. Tama nakataram sa go. Binakal na sa, doon na ano naman, siyempre, binakal na doon sa, sa kabaga. Buda, nakulit ito, mga estudyante na, required na mag-join naman, dahil kang midterm, something, connected sa, actually, arang man talaga kaan, ang pigigibo, tabi, kung niya, anapon kaan, performance evaluation, no exam, pero, hilingon man performance kang estudyante. Ayan. No question kita dyan. Ayo. Kung gusto tang madangog, ano ang nangyari? Yan. Good morning, tabi kay Dr. Flored J. Naval Medina. Good morning, tabi sa imo, amigo. Dr. Flored, good morning, tabi sa imo. Ha? Di ba? Now, yan gusto tang sabuton. Kaya butang una mag-comment kung ano man yan, gusto tamo ng hapoton. Hanapon ko daw so number ni Ma'am Karina. Dr. Karina. Girlfriend ko sa Facebook yan, madali na. Ito nga pala, Ito, sandali lang. Ha? Ito. Wala pa si wala pa si Shara. Wala si Shara, no? Aha, ito. Sandali lang. Try natin. Sige, magko-commercial muna kami ni John. Taapudan ko si Dr. Karina po. Ha? 8:25 oras po sa Pilipinas. Sandali lang po. Ang mga baretang ini, hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Serbisyong totoo, produktong garantisado. Madaling kaulay, asindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad. Mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo. Serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page.
Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini, DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Sige, sandali. Ay, sorry. Okay na? O di sige. Tabi, balik kita mga tugang sa program. Alaton tala lang puso kwan. Basta po sa mga dyan sa Bicol University, don't worry ta. Okay naman so gabos na mga nag-participate naman. Ha? Okay naman po. Nagiulog ito sir si boss. Madangog ka. Maliga. Kasi maka-enjoy yun. Oh, enjoy yun. Okay, sandali baga. Sandali lang, tao ni. Okay na po kita. O, di, okay na. Basta yun na po sa mga yun na po ito so kanta. O, bueno. Nasa linya tabi si Karen Ala sa dagdag na report. Karen, good morning. Yes, VPN. Unfortunately, di naman miss si Dr. Karina Sales. Okay na tabi, Karen. Okay na. Nakaurong ko na. Aron lang kayo ng gibon mo ang kwan pala, may direktiba si Presidente na daman dapat sa Office of the President yan. Iyo. Roger, tabi, VP. Kaya girang gibon. Gara may meeting mo niya na aga. Kaya siguro dapat bantayan mo na lang tabi kung pwede na sila magpaluwas kay statement. Ano? Okay, VPN. Ma-meeting mo niya na aga. Mapaluwas ki statement doon. Kaya ang gabos na information naka-synchronize, tama ba ang term? Synchronized o dapat maghali sana sa Office of the President kan Bicol University. Yo. Pero ang good news ngunyan dahil kinadiskwedo, di ba? Although sa iba mga nagka-hospital, mga nagka-Korean sa mga aki igamang kinadra sa hospital, so duwang ngunyan, may duwa pa daan na kuwan, pero naka-recover naman. Recovered na. Roger on that, VP. Abang hintay yan. Apo. Okay. Si duwang, tutukan mo lang tabi, Karen, sa Office of the President, ha? Roger on that, VP. Medyo ka kaya, medyo si Joshua ngunyan, nakakairo ta, aning may namatian, na-excite kan Earth Forum. VP, copy. Yeah, wala ka na, ha? Wala ka na.
Okay na. Sige, duwang ka na sa Office of the President. Pero baka dahil pa makapaluwas mo yan, may meeting, di ba? May meeting, ngunyan na aga. Anyway, ibaloon mo mangyari kung ano ang sitwasyon, ha? Iyo. Karen? Yes, Bibi. Yes. Duwa na sa Office of the President, ha? Duwa na gabos, ta. May mga nagalapod ng sa kuya na ang gabos sa Office of the President. We will give them appropriate time para makuwatan sa ng lado, para mag-explain kung ano talaga sa nangyari and ano ang mga dapat para din na maulit ang pangyari yan. Yeah, tamamiritin ka mo yan, mapaluwas yan official statement. Okay? Yes, Bibi. Sige, okay. Thank you, Karen. Report, mga tugang, hali po dyan sa luwas. Kay ba si Karen Ala, hali po dyan, mga tugang sa DCGB. Anhapot. News Mobile pala. BM, ang lalaking hindi inuumaga. Bicol University College of Agriculture and Forestry. Ano ni? Mga estudyanteng bamkulor. Hindi ni Jimmy. Sige daw, aday mo na. Aramon ta na muna. Bago kita magpaparangang alas, aramon ta muna, mga tugang, ang report ni Jimmy. Hali po dyan, mga tugang sa luwas. Jim, good morning, Jim. Yes, Bibi. Reminder dyan sa istorya sa Pio Hataw. Gabos na sangakan na Bicol University Palan. Gabos kasarabay dyan sa itong Pio Hataw. Opening ito kan 5 days Olympics. Yes, correct. Bio Olympics. Gari sinuspend nga nito dahilan nga ni kan ina ko ni dialogos itong ngunyan. Dahilan ka nangyari kaso hapon na Bio Hataw pagkatapos nagkaburulabog dahilan sa smoke pump. Pero kung Jim, kasi bago may report si Karen na activity garo sinuspend ko ngunyan, suspended mo na. Susog naman sa post gayod ano yan, due to that incident, may rating ko niya na alda. Ano ka na sir, aligado ka ni IPSR. Yeah, okay. Kunyan, ang bukaf, 8 sa mga nagpartisipar na mga estudyantes kan bukaf, 8 ang nakasangap ka to. Kunyan, inagapan man tulos ini, natural kan din, kana bukap na si Dean Rosie D. And pasalamat nun man ang manimento kan Bicol University Ginubatan Campus dahilan sa kana tunugan ni Mayor Gemma Anong Hukoan na nakantosan informasyon na araw ka ato sa nangyari kan mga estudyante aram niya na igwanin mga taga BU Ginubatan natural mga estudyante kan Ginubatan ng Kadaklan nagpadara tulos ki mga lunadan para hakuton itong mga nagpartisipar na mga estudyante and so mga nagkasangap kayo pinaghapot ko medyo recovered o kung kakaipa na sa hospital dahil naman dinarar sa hospital and dara ini uli sa sendang mga magurang and current din OIC din pa si Madam Rosie PD Bio Ginubatan kan Gubat Gubat Bio Campus igwanin 16 apat ana sa ospital nasa Tanchuling and Ago Hospital and sa ngunyan yung pinag-asikaso din kan BU Ginubatan and Gubat Campus na si Ma'am Rosie PD asin ngunyan posibleng iluwas na ining mga estudyanteng ini ayun medyo na puruhan garaw pagkasa dahil ko kabisado ang smoke pump wala ko aram yan kaya nag-research nga na ako sa Google sa online tirgas kayo pero bako Jim bako tirgas ang pigamit dapat yan so sabi nga kan sa tuyang listener dapat white smoke yan kung di ko aram kung napa kaya kung una magkwanta dapat mag-investigar kita kung ano talaga ang ginamit okay so ito yan tabi Bibi this is duman sa Gubat
and 8 sa Banwaan kan Ginubatan. Sa Oo, Ginubatan oo. ayo dahil man na wala ni napuruhan. Ito mo sa gubat lang an may padara sa ospital. So paluwas na dahil mo niyan. Ayun, okay. Yan ta BBP and sabay naman na pinapasalamatan ni Din Rosie PD Opo. and Ispersos ni Mayor Jim ang hukukan na Ginubatan dahilan sa nagpadluwas ini nagpadara ni mga lunadan para hakuton Ayun. itong sa mga estudyantes na nagpartisipar dyan sa Oo. Biyo Hataw. Buda salamaton pa lang kay Madam Din ha. Nagpadrang estudyante kasapon sa forum ta. Salamaton maray po. Okay? So ayun, magkabot ta BBP. Yeah, okay. Nakantabay nga ninyo yan. Yeah, salamaton tabi. Yan, Madam tabi. Din, very Din active Rosie estudyante PD. kasapon. Buda sa professor niyang pinadara. Ang yung kasabay so professor. Kasabay sa professor niyang pinadara eh. Oo. Kasapon kaya magbaon ako dakulon so buda may ray na partisipasyon kan mga aki duman sa Forum Town Agriculture. Very good. Yeah, okay. Yan ta BBP yan sa tayo pang mga rejoinder, mga follow-up. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Hali po dyan sa luwang. DCGB, Baretang Bareta. Outdoor concert, pigagamit man ng smoke bomb as visual effects pero may timer ang release. Regulated ang amount saka ang length of exposure including strength kaya nga ni may expert kita na visual effects na pigadalan ang mga arog kaan na mga bagay to prevent harmful effects lalo na sa human. Iyo, tama talaga. Dapat kaya bagay yung mga sa pelikula baga may visual effects, di ba? May mga expert diyan na arog kaan. Hello? Hello, good morning. Good morning, bossing. Yap. Long time no here po. Kumusta ka? Oo. Marenal daw sa mga taga... Opo. Kumusta po? Mataw lang ako dito na nausugaran ko kasi bang dito man. Ano? Yaon ka po duman manong rin kasapon? Laguno? Oo. Sige po. Magayunon. Magayunon sa opening, lalo na sa area review, mahiling mo. Oo. Yung mga ano na so smoke, bag smoke, lugluwas na. Dahil na nahiling. Okay. Oh, so tawo mga estudyante. Preparasyon ka mga aki. Tapos itong smoke bomb, regulated yan. Yan. Oh. Kasi yan, pagagamit yan sa mga concert. Lang. Sa mga concert, mga regulated lang ang laukan smoke bomb. Opo, opo. Kaya rakman ka mga estudyante, nagsuryawan ka to. Nakuan talaga, nagkawarag asa di. Iyo. Sabi yun, Preparasyon ninda. iyo ano. Oh. Ako dyan everyday, nag-aton. Iyo. Takon Tapos, iyo lang ito mangyari. Oo. Naraot lang kan uso. Oo. Oo. Ayaw masasabi ito. Oh, pamigo, uning ano ini oh, may color man ang ganso smoke? May color? Iyo, ikaw may color. Color ni smoke. Parang orange, tapos parang may light yellow. Ah, yeah, okay, okay. Kaya piga po takatayaon ka man, yaon ka palang duman sa area ka sa Bangi? Iyo, nasa ano ka, nahiling ko lang gano'n. Opo. Nahiling sa aerial view. Ayun. Sa aerial view, na nahiling sa mga tao. Grabe no. Maso, masyado. Opo, okay. Sa preparasyon, ito na nakaraot sa uso. Opo, okay. Opo. Salamat sir. Salamaton. Yan. Thank you, thank you. Thank you. Good to hear you again. Okay, thank you. Alright. Rick Liaguno. Tayaon siya dumang kasumbangi pala ni. Sabi sa tabi tangani na yan so nailing niya eh. Yaon siya duman sa area kaya. Anyway, may meeting ko niya na aga, pag-irestoryahan po yan. Ha? Hello? Yeah, good morning. Okay. Okay. Hello? Ay, sandali. Hello? Pa. Ano pre? Iya ba gade? 350? 350? Nag-get na mo. Yung gasolina. Hello? Iya ma? Oo. Yeah, ako tada piguro na. Okay, thank you pare. Alright, diba? Yan ang kwenta eh.
Anyway, mga tugang 20 minutes before 9 in the morning, dumang kita kay Jomar Bien sa dagdag na report. Hali po dyan sa luwa. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jomar, anong latest dyan? Buhian mo. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Naka-loudspeaker lang ako. Sa magkakaulay niya ngayon, ang Chief of Police kan Bakakay, si Police Major Nino Akyatan. Pero Tagalog tayo, sir. Matagalog dito tabi. Henry, bakit sir, ang probinsya kayo na? Sa Samar. Okay. May connection na itabi dito yan. So, pig-report ko sa imo kasi ako na pinagtigbak ng barangay Sula kan makakikabuod bang mga alauna ang imedyang pagkahapon. Okay. Parang sa daga, kaput na kang pulis o suspect, na sobrino man sana kang ginadaan na biktima, budak suwaki suprimohon. May kaput na ebidensya ang pulis, video, Henry. Oo. Habang nangyayari ito, may nagbibideo. Kaya, ini ang saro sa ipipresentar kan sa PNP. So, video ang actual na panggagadaan, duman sa duwa. Pakiulit to tabi, Jomar. John, pakikusog ko sa tabi, John. Pakikusog ko sa tabi. Anong pakiulit, Jomar? Ang Makati PNP may kapit na video footage kan actual na panggagadang duman sa duwa sa magama. Gusto sabihin, may nagbibideo? May nagbibideo? May nagkasi ng video? Oo. Salbatan. Igwa ki tao na nagvideo ka ito? Igwang taong nag-video habang pigagadan sa duwa. Ay, nako. Magama. Kaura na ibibigay ko sa iyo ngayon, PPNP, si Police Major Nino Akyatan, ang Chief of Police ng Bakakay, upang ibigay sa atin lahat ng detalye ng kanilang ginagawang investigasyon. May kinalaman sa pagpatay sa mag-ama doon sa barangay Sula kahapon, na ang suspect ay hawak na ngayon ng mga autoridad na pamangkin lang naman ng biktima. Sir, magandang umaga po sa iyo. Live tayo sa DCGB Legazpi. Nasa kabilang linya si VP Henry Maceda. Apo. Sir, magandang umaga po. Yes, sir. Sir Henry, sir. Magandang umaga po, sir. Ako po, sir, si Police Major Nino Villanueva Akyatan, sir, na COP ng Bakakay MPS po, sir. Good morning po, sir. Yes, sir. Good morning po, sir. Salamat po sa oras po ninyo sa DCGB. Sir, Yes, pwede sir. mo nang maidetalye kung ano po ang nangyari? May kinalaman po dyan. Although na-report na kanina ng aming reporter na si Jomar, pero sa mga nakikinig ngayon, gusto ko lang pong i-reiterate kung ano po ang resulta po ng inyong investigation. Go ahead po, sir. Bali, sir, it all started, sir. Nagsimula po yan, sir, kasi nung kahapon, October 20, 2025, a certain Kennedy bus, Orlain, 23 years old, pumunta po dito sa himpilan natin sa Bakakay MPS. Opo. And nag-report na nagkaroon po ng hacking incident. Actually, sir, ang unang na-report po sa amin is stabbing. Opo. Stabbing. Tapos, upon the receipt of the information, so we created a team. Nag-conduct muna tayo ng pre-operation planning kasi medyo madistansya tong lugar, sir, sa Barangay Sula, sa Bakakay. Ngayon, nung nakabuo na tayo ng isang team, may kasama po yun na may kasama na investigator. So, pagdating natin doon sa area, napag-alaman natin, bumungad po sa atin yung dalawang bangkay. Oh my God. Yung bangkay po ito, sir, pangalanan ko na lang. Si Job Bas, 65 years old, ito po yung ama, tsaka yung anak, si Jimmy Bas, 27 years of age. Ngayon, sir, nag-conduct tayo ng investigation, tsaka pre-nasis natin ang crime scene. Based on our investigation conducted, napag-alaman po natin na ang suspect is pamangkin lang din naman ng biktima. Na ang pangalan ay si Romnick Bas, 25 years old. So,
ang kinalabasan po ng investigation natin, sir, na pag-alaman natin na ang dahilan at ang motibo ng pananaga is a land dispute. Ibig Okay. sabihin, sir, nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan tsaka awayan sa lupa. Ayun. Humantong sa pananaga, sir. Paano po sir nagsimula ang pananaga? Ano bang resultang investigation natin? Bali, sir, based sa nakalap natin na information doon, sa nakakita at sa mga dati na pala itong may hindi pagkakaintindihan. Ayun. Pero nung moment na yon kahapon, itong si suspect parang umaakyat ng nyog, parang magkukupra, sir. Opo. Ngayon, dahil yung lupa is pinag-aawayan, parang sinita o kaya sinaway ng mag-ama. Pero in a manner na sinabi lang naman na parang ganito, wag mo sakahan to at sa amin ang lupa na ito. Ayun. Oo. So, nung moment na yun, sir, nagkaroon na po sila ng confrontation. They have a heated argument na humantong sa pagtataga. Ayun. Yung dalawang biktima, ang hawak po nila ay mahabang bamboo, kawayan lang po. Kawayan. Samantalang yung suspect natin, yung nga kasi nasa taas ng nyog Opo. at umakyat ng nyog, is armed po ng bladed syempre. weapon. Normal na po yan pag ginagamit niya umakyat ka sa pagsaka. puno ng nyug, talagang may dalakang bulo. Di ba, Opo, sir. Opo, Oo. sir. After na pag-alaman natin yung identity ng suspect, we conducted immediately a hot pursuit operation. So, tumagal pa po tayo ng around 1 oras sa area kakahanap sa suspect. And fortunately, naabutan po natin yung suspect doon po sa bahay niya. Ayun. We put Oo. him into arrest at sinabihan po natin siya, binasahan natin siya ng kanyang mga karapatan as arrested person. Oo. Ngayon, sir, the arrested person is nasa kustodiya na po natin and preparing tayo sa mga documents para sa pagpapile po ng kaukulang complaint laban po sa suspect. I see. Matagal ng away pala, sir, para sa may kinalaman sa lupa ang motibo. Yes, sir. Usually yan naman talaga, sir, ang mga motibo pagdating sa mga parplang barangays, yung mga land dispute po, sir. Oo. So, this is just for ang education sa nakikinig sa atin. Pag anong sitwasyon na preskong-presko, nangyari pa lang, hindi, sir, kailangan ng warrant of arrest, di ba? Kailangan, Yes, sir. pwede na Kasi siyang ang arestuhin nangyari, kagad. sir, Tama. Ang nangyari, sir, it is a hot pursuit operation. Yung kapulisan natin, merong probable cause to believe that a crime has been committed. Opo. So, Tama. papasok po yan, sir, sa tinatawag natin na warrantless arrest. Iya, oo. And yung proceeding na gaganapin natin, sir, para sa pagpapile po ng case is an inquest proceeding. Opo. Kasi the suspect is identified and the Oo. suspect is arrested. Iya. Anong kaso po, sir, ang plano ninyong i-file? Bali, sir, nakaprepare po tayo dito ng a complaint for a murder case. Oo. Okay. For Double a murder. case, opo, Tama. Dalawa yung, di ba mag-ama po yung biktima? Mag-ama, sir. Pero a single murder lang po, sir. Nakapalaman na po doon, sir, na dalawa na po yung niya. Ayun. Doon na po yan sa complaint, sir. Tapos, sir, we have the complainant. Yung complainant po, sir, is yung asawa po. Apo. Asawa, kasama po yung bunsong anak nila. Sir, sabi Bali, mo nabanggit po kanina, sir, ni Jomar. Sir Jomar, ni Opo. Sir Bien, base sa early ng pag-uusap namin dito kanina, regarding doon sa video. Bali, sir, totoo po yun. Baliban doon sa kinandak namin na initial investigation Opo. sa pag-i-interview ng mga witnesses, we already have the video showing that the suspect intentionally na pinagtataga niya po yung dalawang biktima. Opo, sir. Pero part na rin po to ng namin, sir. Part na rin po to ng evidence namin ipipresent doon po kay Piskal. Ayun, yun. Oo, okay. Okay. So, yung suspect po, nandiyan na sa inyo. Ano ba yung ebidensya na yun? Yung video, sir, pwede ba yung maging isang parte ng ebidensya pong ipipresent ninyo? Yes, sir. But we will Opo. seek muna, sir, doon sa bata. Piskal.
Yes sir, sa fiscal. Oo, Saka kung doon po pwede. sa may hawak ng video sir, kung i-authorize niya po na to be Ayan. presented in court. Oo. Kasi ano nila yun sir ang origin po nun sir is yung cellphone po nung bunso. Opo. Sir, Nung sino po ang, anak po, kahit hindi yung pangalanan, okay lang po sa akin. Baka, very kwan ito, baka kwan sa minor kaso pa, ninyo. Opo, sir. Ibig sabihin, may kumukuha po ng video habang nangyari yon, tama? Yes sir. Kasi tatlo sila doon sir, yung ama at saka yung dalawang anak niya sir. Mhm. So, yung ama at saka yung anak sir, they did not expect na tatagain sila sir. Kasi Opo. in a polite manner, yung pagsita nila. Yeah. So, kaya nga nakapag-video pa yung bata sir kasi akala niya only a simple argumentation. Na siguro na-offend naman yung po sir, yung suspect dahil sinita. Ang sabi nga niya nung in-interview namin kagabi, na-blackout daw po siya sir. Nagdilim yung kanyang paningin kaya nagawa niya po yung ganong krimen. I see. Okay. Meron po siyang sir extra judicial confession, tabi, yung suspect? Wala pa. Hindi naman na po sir. Di na kailangan Kasi, opo sir. May right itanggap niya naman rin siya na kumuha po, ng sir. kwan? May right Yes, naman siya sir. kumuha ng abogado niya? Opo sir. Wala naman po siya sir abogado. The government will provide him one. Opo, okay. Sir, salamat po sa inyo at congratulations po sa tropa ninyo ha. Ako, saludo pa ako sa ginawa ninyo, lalo mga tauhan po ninyo sa through your leadership po na nadakip pa agad yung biktima at saka yung bilis ng responde ninyo papunta po doon sa pinangyarihan po ng krimen na yon. Yes sir, bali maraming salamat din po sir sa pagkakataon para mailahad din po namin yung yung transparent saka yung real-time information para po sa ating mga community at sa mga tagapakinig po natin Sir Henry. Opo. Congratulations sir. Mabuhay po ang Bakakay PNP. Yes sir, maraming salamat po sir. Mabuhay din po sir ang DCWD sir. Opo, thank you. DCGB, Jomar? Okay. So, iyan BP Henry, si Police Major Nino Akyatan. So, video ba nga BP Henry? Anong nangyari ba ga? Talo palan matiribanan. Yeah. So, ama, duwang aki. Nahiling ninda itong suspect na nagsakatan nyo. Sinita. So, sarong aki, may kapot na cellphone, pigbibidyoan to pagsita. Sundo na nakuhaan, itong pagtigbas mismo kan suspect dumanta sa iyang ama buda sa iyang tugang na nasita. Yes. So ito ang sa magabato na ebidensya na kaput kan na Bakakay PNP para magpapatunay ng GAD na itong suspect na ito iyon guminadan duman sa Makara. Iyan. Yung BPN ang mga BPN mga follow-up. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa follow-up report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mga tugang 5 minutes bago mag-alas 9 din aga. Yan po, yan baga yun na issue sa daga. Dako lang iriwal talaga yan. Dako na kitang sa kaluyan ko tabi mga tugang sa trabahong ini. Sa pagigitang 10 taon pa akong naging field reporter bago kita nagkaigwa ki mga board duties, no? Dakulong kitang experience ka na naggagaradana, nagditirigbasa, may nagbabaradilan pa nga ni, nag-iriwal dahil yun sa lute. Dakulong, natadaw pag ang lute pinag-iriwalan, may nadidiskwado. Di ba? Bata, araw ka, nagpasuroy ka mo dyan sa manyog, nagsakat kinyog, pero may, kadaklan ba ka dyan, pag duminiyang ka sa lati, pag nagyang ka sa lati, nagyang ka sa bulod, mga tugang, pirmi nang ganyan, igwatabi iyan ki kuan, igwatabi iyan ki, ano po ka yan, may darakang minasbad, may darakang sundang, ang mga sundang pati sa bulod yun, mga matarumon. Nagdakula ako sa bulod, kami katang sundang may, nga ama ko, sige, tais na kan sundang oral daw, masakat ka sa bulod, ibubugta ka sa rungan, tataiso na naman, pag mangot, dahil mang kisundang sa bulod na, mangurol, apwera kan so uyan baga napudkaan, apwera kan so uyan na napudkaan so panghilamon yan. Pero karaklan talaga po kan mga tugang, mga matarumon yan. Hello? Hello, BP Oral, daw pigtatais, tento mararom. Ata, nangani, bata, antaisan baga, mika ito sa harong, bako lamang so nababakal dyan sa bulo, sa saod. So, sa bulod mismong gapo pare, may taisan ka na nakuha ka sa bulod?
Ang nahiling ko kan kay BP, high school ako, pag minagi ako din sa Ligog Kabiyo, oral daw na ginibukan Diyos, pagkatay sang sundang. Ata na nga ni, ata na. Arugan, nakon yan matarumonan tapos nakakuha ka kikaiwal, bako na may problema ka, surusok bito ang minasbad mo, bata darakula ang patan sundang dyan. Bata, ang kampayo, dahil napupugulan. Correct, opo, oo. Dapat po tango niyan. Isus, kada mo, may daratang yelo. Mapod ako, sir. Mapod pa ako after 9. Thank you, okay. Go ahead tabi, Kwan. Go ahead tabi, Noel. Oo, dapat na ako niyan, may daratang yelo. Tapos mainit ang payo mo, tapugol mo kay yelo. Ang problema. Sige, bye-bye. Tarawayon ka. Okay, oni si Kuya Nes. Si Kuya Nes, saluting chief of police. Siguro ang experience na, pare man ganda. Basta kung isang experience sa junior na ma-respond ang police, nag-iriwal, dahil lang sa iriwal sa daga. Diba? Kuya Nes. Hello. Di ba Kuya Nes? Ako na-iriwal ka, di ba? Nag-trig ba? Kung talaga ang pag-iriwal sa daga? Iyo, ang makamundo nga ni kaan, ang pag-iriwala na daga kung minsan, dahil nga ni manigo sindang irulubong kung magkagaradan sinda gapos, pero nagkagaradanan sinda, Pabinsan daga. dahil dyan sa day na daga. Ano ang gaya, inanab so daga kingaya sarong metro, grabing iriwal kaan? Iyo. Pero kapag sa experience mo Kuya Nes bilang pulis, dakol kang na-enkwentro ng arugan, ano? Iriwal sa daga. Dakol. Kung minsan, gusto kami gibuho na tagabantay kan daga ninda. Garumang bagaso ibanghilyo kaso udma sa sarong lalaki nagrani ki Jesus. Ang sabi niya, tarami na ngaya sutugan ko na bangaan ako pakarayon sa pagbanga kang property me. Sabi ni Jesus, sisay nagsabi sa imo na ako ang sa indong tagabanga kang property nindo. Then inexplain niya na duman so greed. Yan. Kaunasan. Iyon ipo nang kan mga araw kaya kasakiman. May nabasa akong libro, ang sabi, kangani din mag-iriwalan magparamilya. Dapat ang attitude na mapurma sa aki, puna aki pangga magdakula, ang attitude na mapurma sa iya, ako ang mapalugi. Ako ang taya. So sa pagpadakula kan mga aki, iko yana ini kan magurang na dapat mako kamong greedy, mako kamo sakim, kundi ika ang mapalugi pirme. Iyo baga. Na ibali ka malugi. Ang masabutan na lang kan tawo na kung ika nagpapalugi, ang mabalo sa imo, tiyon sa imong ama sa langit. Yan. Oo. Arog lang kaya makamundo na pigsasabi kita, the only Catholic country in Southeast Asia or in Asia. The only Catholic country. Pero kuyan ang grabing korupsyon sa nagpupuon sa kasakiman, kapasluan. Kuyan ang magparamilya, magmaranungon, nagagaradanan dahil sa kasakiman. Kaya indas na kung ano kayo na masasabi kang mga leader ta sa simbahan na mabagoan sa tuyang mga tao. Opo, okay. Salamat Kuya Nes, salamat ang tabi. Yan. Kuya Nes Belga. Yan. Yung manang dali. Mga tugan, pasensya na po sa mga reactions sa ito nagkabarasa, ha? Ang smoke bombs is composed of carbon dioxides. Dapat strategic ang location sa blast that will cause hardship in breathing or suffocations when purely inhaled. Yeah. Reaction siya. Good morning, Padi. Nag-adyan baga ako sa imo. Dahil man nadagos sa pagbawas ki job order. Pero inapudan, okay.
Okay. Okay, sige. Alright. Smoke bomb may color ginamit sa pagpalanding helicopter land o kung may operation. Yan. Yung para dumahiling sa helicopter Ginagamit pang smoke bomb. I-confirm ta po kung ano talaga ang ginamit Ginamit, i-check ta sa Bureau of Fire. Kaya nga si Karen, pabalik ko sa Bureau of Fire. Tang game plan po ko ta from BIO to Bureau of Fire. Kaya naman ko si Karen para maaraman sa Bureau of Fire kung ano po ang ginamit nila. Taaram iyang kang Bureau of Fire. Mga tugang, salamat kan sa nung pagantabay. Mabalik po ako sa mamayang hapon may forum. Live kita dyan na lang dyan hapon Wala pa akong 3 o'clock mamaya. Susan mo pong forum dyan na hapon. Nakalive po yan mga tugang sa DCGB. Partner ko po si News Director Mar de la Cruz mamaya bilang moderator. Mga tugang sa Tuya Tabing Earth Forum pa'y kinaraman sa environment. Na matutok kita sa pag-apod na responsable na pagkakwari. Salamat kan sa nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. It's loving embrace, just feel the thunder as it warms your face. You can't hold back. Oras natin, 8:59. Ang oras hatod sa ito Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang liver